Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Nika Gantalaw, your girl, Nika! And for today's video guys, ay may share ako sa inyo na kung paano lalagyan ng mga media link ang iyong Facebook account. So let's begin! She's a beauty, sweet and lovely. She's the only lady for me. She brings color to my world, my Bisaya girl. Pindutin natin ang Facebook. And then dito tayo sa ating profile. At pagkatapos, scroll up natin siya. Ganito ang mangyayari guys o kapag nalalagyan na natin siya ng link. And then kapag walang link, ganito ang hitsura niya guys. And then dito tayo sa edit public details. Kasi lalagyan natin siya ng link. Scroll up. Hanapin natin ang add links. Ayan, click natin. And then dito tayo sa add social link. Ayan, select a service. Then Instagram guys, try natin ang Instagram. So add account name tayo. Ilagay lang natin kung anong name natin sa ating IG. So ayan, ilalagay ko Nika Gantalaw. And then, pagkatapos nyan guys, is i-click lang natin yung nasa keyboard natin na done. So, ayan na guys, nakikita natin ang ating Instagram. So, add social link tayo and select a service. Pagkatapos, ayan. Ayan yung mga service na pwede nating lagyan ng mga link dun sa ating Facebook guys. Ayan, may WhatsApp, Line, WeChat, YouTube, Pinterest, at marami pang iba guys. Hanap lang tayo kung anong gusto nating ilagay sa ating Facebook, Spotify, ayan, marami yan guys. Depende na sa inyo kung anong pipiliin ninyo. So ayan, balik tayo sa YouTube kasi YouTube yung gusto kong ilagay sa aking Facebook. Click natin yung YouTube. And then, account name natin. So, capitalize yung ilalagay ko guys kasi yun din yung name ko sa YouTube. Capitalize siya. And then, done lang natin sa ating keyboard. So, ayun na guys. Nandiyan na siya. And then, save lang natin siya. And then, dito tayo sa edit links. Balik tayo guys sa ating profile. At ito yung makikita natin sa edit featured sa baba. And then, edit profile tayo. Back tayo sa ating home, sa ating profile guys. Ayun. Ayan na, nandito na tayo sa ating profile. And tignan natin sa baba guys. Ayan na guys, nandiyan na siya. So, i-click natin yung Instagram natin guys. Pupunta na siya agad sa ating Instagram app. So, ayun, home tayo. Kasi ito-try natin yung YouTube. So, ayan, hanapin natin yon. Ayan, nandiyan na guys yung YouTube. I-click lang natin siya. And then, pupunta siya dito sa ating Chrome. Ayan. So, ayan na siya guys. I-zoom lang natin para yung pag-type natin sa ating name. Capitalize din guys. Kasi nakakapitalize din yung name ko sa YouTube channel ko eh. So, ayan. Nika Gantalaw. So, enter lang natin siya guys. So, ayan guys, nandyan na siya. So, madali lang hanapin guys kung sino man yung naghahanap ng mga YouTube channel ninyo or mga IG ninyo. Madali lang siya guys kasi nandoon na yung link ninyo sa inyong Facebook. Kapag mag-edit kayo guys, dito lang din kayo sa home and then dito guys, edit public details. Same lang din kung anong ginagawa nyo kanina. Hanapin lang din natin yung ito, edit. So, ayan, nandiyan na tayo sa kung nasaan tayo kanina. And then, select a service lang din tayo kasi magdagdag tayo ng anong mga link na gusto natin. So,
ganyan lang din guys. Ayan na. Thank you for watching guys. I hope na makatulong ang video na ito sa inyo. And please don't forget to like, share, comment, and subscribe. So guys, ingat kayo palagi. God bless us all. Bye! See you on the next vlog. Lovely, she's the only lady for me. I'm so